Malay ko ba, na kapag nasa trabaho ako, umaalis ka o nagpapatuloy na kung sino-sino dito? Binabaliktad mo ang asawa mo rin. Di ka na naawa. Siguro may lalaki ka, no? Baka ikaw! Ikaw ang may babae! Kung alam mo lang sana ang totoo, Myla. Kawawa ka naman. Nakukonsensya tuloy ako. Friends! Friends! O, Tol, nandiyan ka na pala. O mahal, bag mo. Andyan na sa loob yung baon mo. Nilagyan ko na rin ng extra na damit para may pamalit ka pag pinagpawisan ka. Sana all na lang may ganyan. Mag-asawa ka na rin kasi, Tol. Tumatanda ka na. Kaya nga, ano pa kasing ginagawa mo? Eh na naman kayong dalawang mag-asawa. Pinagkakaisahan nyo na naman ako. Hay nako, sige na, pumasok na kayo. Baka mahuli pa kayo. Oo nga naman, Tol. Tara na. Tara. Teka mahal, may nakalimutan ka. Ano yun? Yung kiss ko. Kiss mo na kasi, tol. Ano ka ba? Ano ka ba, Myla? Makikita ni Brian. Hindi ka ba nahihiya? Ginagawa mo naman dati yun, kahit nakaharap si Brian. Dati yun. Iba na ngayon. Sige na, tol. Huwag ka na mahiya sa akin. Ano ka ba? Ano? Masaya ka na? Tara na. Tatal. Bakit ganun? Dati naman siyang malambing sa akin. Sana mangyari yung nasa isip ko. Hi, Sexy. Nandiyan ka na ba sa trabaho? Sige, hintayin mo ako. Malapit na kami. Tol, sino yun? Alam mo naman na, kapag palay yung lumalapit sa manok, Tol. Lalaki ka rin. Kaya, huwag ka na maingay kay Myla. Pwede ba? Tol, may asawa ka ng tao. Binabalaan na kita. Hindi maganda yan. Paano pag nabisto ka niya? Tol, hindi naman niya malalaman. Pwera na lang kung sasabihin mo. Bakit ko naman gagawin yun? Ayokong ako pa ang maging dahilan para masira ang pagsasama niya. Yun naman pala eh. Salamat, Tol. Best friend talaga kita. Tara na. Renz, pwede bang saman mo muna ako sa pupuntahan ko? Oo ba? Basta ikaw, Miss Sexy. Kasamahan kita kahit saan. Makapag-isip-isip ka naman sana, Renz. May asawa kang naghihintay sa inyo. Tol. Pag hinanap ako ni Myla mamaya, alam mo na yung sasagot mo. Oh, wala ka ng problema, Renz. Tara na. Sige, Miss Sexy. Tara na. Hindi na ako makapaghintay. Oh, Brian, bakit di mo kasama si Renz? Asan siya? Myla, ano kasi, nag-overtime siya. Mag-overtime? Eh bakit ikaw hindi? Tsaka, ngayon lang ata siya sinipag mag-overtime Ano kasi, siya yung napili ni boss para mag-overtime. Ganun ba? Sige, salamat sa pagsabi. Sige,
Alis na ako. Patawarin mo ako, Myla. Hindi ko gustong magsinungaling sa'yo. Pero ayoko rin sa akin manggaling ang dahilan para maghiwalay kayo ni Renz. Siguro kaya madaling araw ka na dumating dahil ibang overtime ang ginagawa mo. Pwede ba, Myla? Baka ikaw ang may hindi magandang ginagawa dahil wala akong maghapon. Oras na malaman ko na niloloko mo lang ako, Renz. Iiwan talaga kita! Eh di umalis ka. Ikaw siguro ang may ginagawa. Kaya malakas ang loob mo sabihin na iiwan mo ako. Tol, malilate na tayo. Tara na. Nakakasira ng araw dito. Hindi ako nagbibiro, Renz. Gagawin ko ang sinabi ko kapag may nalaman akong ginagawa mo. Tol, tama na yan. Tara na. Ikaw, oras na malaman kung may iba kang lalaki, manda ka sa akin. Ako na nga lang palaging naiiwan at mag-isa dito sa bahay. Halos hindi ako makalabas. Tapos ako pang pag-iisipan mo ng ganyan. Tol, bakit naman binibintang mo sa asawa mo yung ginagawa mo? Nakakaawa naman siya. Alam mo, Tol, yan ang technique para hindi ka mabisto ng asawa mo. Ibintang mo sa kanya kung anong ginagawa mo. Di ka ba naaawa sa asawa mo? Halos buong buhay niya. Ikaw ang pinagsisilbihan at inaasikaso niya. Tapos, ganyan yung gagawin mo. E, tignan mo naman kasi yung itsura niya, Tol. Wala pa nga kaming anak, ganun na. Kaya, paano hindi ako maghahanap ng iba? Di ba? Yun na nga eh. Nagkaganon siya dahil ikaw mismo, hindi mo siya alam alagaan. Kawawa siya, Tol. Ano ka ba, Tol? Binibigay ko naman yung obligasyon ko sa kanya. Kaya tama na yun. Tayong kapatid lang, Tol. Huwag mong hintayin na malaman ng asawa mo yung ginagawa mo. Baka magsisi ka. Hello, babe. Nasiyahan ka ba kagabi? Oo naman, babe. Halika, huwag na tayong pumasok. May pupuntahan tayo ulit. Oo ba? Napasabik mo na naman ako. Halika na. Sakto. Umuulan. Malamig. Bye, Brian. Ikaw siguro yung may hindi ginagawang maganda. Ako ba talaga? Na nandito lang sa loob ng bahay? Na walang ibang ginawa, kundi ang asikasuhin ka? Malay ko ba, na kapag nasa trabaho ako, umaalis ka o nagpapatuloy na kung sino-sino dito? Binabaliktad mo ang asawa mo rin. Hindi ka na naawa. Siguro may lalaki ka, no? Baka ikaw! Ikaw ang may babae! Kung alam mo lang sana ang totoo, Myla. Kawawa ka naman. Nakukonsensya tuloy ako. Brian! Brian! Bakit, Hana? Bakit hindi mo kasama si Renz? Hindi ko na siya tinawag. Dahil narinig ko sila ng asawa niya nag-aaway. Dahil sa'yo. Ha? Dahil sa akin? Bakit ako? Alam mo na nga may asawa yung tao. Inaakit mo pa.
Brian, sandali. Bakit, Myla? Bakit hindi mo na naman kasabay si Renz umuwi? Mag-overtime ba ulit? Brian, may nalalaman ka ba? Parang awa mo na. Ayaw kong sa akin manggaling, Myla. Gusto kong ikaw mismo ang makaalam. Mabuti pa, sundan mo na lang si Ren sa trabaho namin para malaman mo yung totoo. Sinasabi ko na nga ba? Ano, babe? Tara ulit. Oo naman, babe. Hindi mo ko lagi. Siya ba, Renz? Huling-huli ka na. Kitang-kita ko at rinig na rinig ko. Ito ba yung sinasabi mong overtime palagi sa akin, Renz? Mahal, magpapaliwanag ako. Ulitin mo nga yung sinabi mo? Mahal? Sino bang mahal mo? Ako? O yung babaeng nasa likod mo? Myla, umuwi na tayo. Magpapaliwanag ako. Huwag mo nga akong hawakan. Nakakadiri ka. Ang galing mo din, no? Binabaliktad mo ko. Binibintang mo sa akin lahat ng ginagawa mo. Binibintang mo sa akin ang gawa mo. Para ano? Makapaghugas ka ng kamay at pangalan. Para hindi ka mabisto, ganon? Pasensya ka na, Renz. Pero mukhang wala ng silbi to. Teka lang, Myla. Magsama kayong dalawa. Simula ngayon, wala na akong asawang taksil.